Kapag. Mama! Ha? Upo ko kanina. Ayan, unboxing tayo ito. Ang laki ng box, diba? Mga kamamshi, mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ngayon is mag-unboxing ulit tayo ng mga cheap toys and gummies. Bali, lahat-lahat to is worth nasa 10,000 din. Kinabalong worth 8,000 mahigit. Tapos sa tabi nila is 1,000 mahigit. Bali, late ko na nga ito nabuksan. Tapos yung mga cheap toys and gummies ko, sa harap ko talaga din yung display. So, mag-unboxing na tayo. Keep on watching mga kamamshi, mga kapapshi. Siyempre, mga kasari. Pasensya na po, kagigising lang. Thank you. Ilang hatera ka? Ano ba? Palamig. Naku lang, gunting na, talim-talim. Palamig tsaka. Diba, ano yung isa naman? Ay, wala na pala. Wala na siomay, basta na siomay. Ano kaya? Kailangan meron kami. Ha? Bangot. Ngayon para bubuksan. Tapon ko pa ito binili. Nagpa-vlog si ate. Shari Yummy sa TV. Thank you. Palamig ka ka? Wala na eh. Ayan, ito yung unboxing natin. Kuha ka din ng isang plastic. Itong box na to, ano to eh? Worth 8,000. Worth 8,000 mga gamis in cheap toys lang. Ay, pero mas maraming gamis. Walang cheap toys, kunti lang. So, siya, ano diba? Medyo matagal tayo na hinto rito. Ngayon naman lang tayo nagbabalik. Nakukonsyos ako sa buko yun. Sikos. Ayan, nag-unboxing po tayo sa worth 8,000. Itong box na to. Kita. Mahal naman na box na to. Kita. Ito na, meron tayo. Ano? Snake and ladder. Ang dilim na natin. Snake and ladder. Bentahan ko ito, no? 5 piso. Lakas ba boses ko? Tapos ito, ayan. Ito kasi ano, pwedeng laruan, pwede rin ano, ina-assignment ko sa school, di ba, ng mga bata. Na 5 piso. Yan, Chinese garter, 5 piso. Ay, parang sa akin. Huwag na nga lang yan. Yan, buko. Nagigising ko lang kasi. Ito pang 10 piso to na ka. Di ba naalala ko parang meron pa tayo nito? Ano ito? Yan. Ito pang 10 piso to. Yan. Pabili daw pa apa ako. Papa daw. Tapos yan. Hindi nga po. 3.5. Ay, bibili ko. Ito naman mga gamit. Inibabaw lang. Pero yan o. Thank you. Ito naman mga gamit. Pag dati yun na. Pag bumibili talaga ko nito, yung ano, yung tag, wala ba akong kuwan? Yung tag ano, 2.5. Kasi mas nakamura, mas malaki kita. Kaya lang, kasi yung puhunan ko is limitado. Ano lang, uy! Sakit nga. Nakitara. Pinagkasya ko lang yung puhunan, kaya pag binili ko lang, tago 1 for. Ha? Ayun. Kaya bilangin ko. 1, 2, 3, 4, 5, Yan, nalawa ko na. 6, 7, 9, 10. Kung may puhunan kayo na malaki, mas mainam na yung tag 2.5 yung bilhin nyo. Pero pag maliit lang yung Ay, puhunan, ito yung heart. pwede na yung ganito. Mapiso. Para mas marami kayong mabili. Ha? Kasi pag 2.5 yung binili ko, kung sila mabibili ko. Alam nyo ba nung nakaraang buwan, ayan. Nung nakaraang buwan talaga, nalugi talaga yung tindahan ko. Pero hindi naman siya nalugi na as in nawala yung pinakapuhunan na nagastos namin. Ay na gamit.
And shout out. Hindi naman nalugi dahil sa dahil sa maling pagpapatakbo. Talagang nagkataon lang na nasa-short na kami. Malaki na yung mga anak ko. Dami kong anak. Nangupahan pa. Diba? Kaya minsan, nag-reaction video ako. Diba, marami ako nabiling nagpo 1/4. Pero kagaya ng sabi ko, kung malaki yung puhunan nyo, ang 2.5 na yung puhunan nyo. Shout out. Pero ka, pabili nga nun. Tapos na ko na. Pan. Ang puti ay Kasi ito, malaki dito yung kita. Benta ko rito na eh. 2, 3. Sabi? Yes. May kanya ko ba sa 500? Kulite. Ha? Wala po. Wala din. 5. Pero wala. Wala nga. Ano ba ito? Talipa pa. Ito kahapon, kahapon, pinahirapan ako ng anak ko kasi naghahanap siya ng malaki. Walang malaki, merong malaki ay yung dos. 1, 2, ayan. Pang 5 piso to. Laki na ang itong boses ko talaga nakais. Ito naman is Hello Kitty. Ano to? Playing card. Playing card. Karate Ay, bunot na. Ay, bunot na. Dita. Bunot. Bunot na. Ay, pabunot na. Ay, may bunot. Thousand lot. Mamimili ulit yung ganyan. Ito, jungle string. Dati mamimili yan eh. Tapos syempre, ang bunutan. Ha? Baka tapos na. Huwag mo na dyan. Mamimili ba ito? Ay, pag bumibili ako ng ay hala, parang pares yung kulay. Iba-ibang kulay kinukuha ko para alam ko pagtapos na to, kulay green, kulay blue, kulay gray. Wala parehas. Huwag nyung susunuran ko hanggang pagkakasunod. Kaya bunutan is life dito ng mga bata. O yan. Yan, pang 5 piso. Tapos sa mga sa mga gamis, sa mga Wesley, ganito, ang kinukuha ko talaga per box. Kasi mas makakamura kayo, mas makaka-discount kumpara sa ganito. Pero bakit may ganito ako? Kasi wala na silang per box. Kaya ginawa nila, binigyan nila ako ng ganitong 6. 6 na ganito katumbas, ang presyo is isang box. 2, 3, 4. Ba't kamayak? Ano ka dyan? Yan, ito. Wala na kasi silang per box, kaya binigyan na lang nila ako nito. Pero ang presyo nito, isang box. Kasi ang alam ko, pag ganito lang binili mo isa, pagkano ba? 20 pesos yata. Or 23. Ewan ko, ganyan, mas malit na lang tubo kapag ganito. Fly away. Book natin. Ito din. Ito din. 6 din to. Patubas isang box. 3, 4, 5. Yan. 2 box na to. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan to. Ayan. Katumbas nito isang box. Isa naman Black and Boy. Lahat ng paninda ko tag 5 piso. Yan. Ito, 4, 5. 4, 5 ko to. Ito rin, 4, 5.
ko pag 5 piso sa mga bata. Choco shot, 5 piso. Yan, sunflower. Rinig ba yung ingay? Ito, balloon characters, 5 piso. Magano na kasi magdi-December na, kaya mabibili na to. Ano lang to? Mamiso lang daw to. Toy box. Kumuha ko ng ano. Tatlong piraso, mamiso. Candy balls, 5 piso. Ito, pwede to sa piso. Kaya lang, kunti na lang yung tubo, kaya 5 piso, 4. Dami na ata. Ganito din. Ito, 5 piso. So, susunod yung bibilin ko yung tagta 35 na laruan. Pwede ko na 50 pesos. Ayan, lollipop. 5 piso. Dapat talaga yung kinuha ko yung lollipop yung bawang dyan. Ayan, squeeze jam. Ano? Ayan, dapat ano to, niwala yung buti, wala natapon. Ayan, bubbles. Ang 5 piso. Yung colorful. Ayan, candy. Imagine, 48,000. Kasi, ingay dito sa lugar namin, maraming tindahan. Tapos, mabili ako sa mga bata. Ayan, 5 piso. Ayan o, chocolate, 5 piso to. Sabi ko nga, bakit ang liit 5 piso? Kasi daw, purong chocolate daw to. Ayan o, 5 piso daw to. Ay, ingay mo dyan sa bintana eh. Oh, hello ka dito, hello ka. Hello ka muna. Hello ka. Hello. Hello ka. Ayan, may mga nagko-comment pala. Pa-shoutout, please from Mabalog sa Bayan, Intersection, God bless you. Shoutout po, Bing of San. Ang gamit ko. Wala, di ko nakikita yung mga comment. Ayan, nagpagaw na ako ng bata. Alis ka nga dito sa labas. Ayan, naroon tayong Halloween. Halloween gummy. Halloween gabi. 5 piso. Hindi ko nakita yung mga comment. Gilays. Oo, okay. Kumatay ng gilays. Ano ba? Plastic sa tubig. Ayan, nakuha ka ng plastic dyan. Plastic sa tubig. Puppy bone. Ayan, 5 piso. Diba? Halos lahat ng binibenta ko dito mga pambata, 5 piso. Pero ito, dress. Ayan. Ayan. Colors, marami dyan. Ito, 5 piso. Benta, ay, 5 piso. 3 piso. Ayan o, talon. Mabilis pa nga po. Sunod ko lang. Parang parehas na po akong lollipop. Dahil, 5 piso. Ito, ayan. Ito bubble gum na soft drinks. Mamiso to, mamiso. May gummies, melon gummies. Naman, worm. Diba? Ito yung ano ha, ito yung na-unboxing ko worth 8,000. Tapos itong plastic, ano yan, iba pa yan, ibang presyo pa yan, nasa 1,300 lang. Tapos ito, ayan, little choco egg. 5 piso. Ayan, 5 piso. Dati tumutubo ako dito ng 25 pesos. Ngayon, ano na lang yata, kung hindi ako nagkakamali, 15 pesos na lang. Patingin ng resibo na. Ay, wala pala yung resibo. Nasa cellphone. Oh, dati 25 pesos ang tuwa. Dati nga 30, 25, nag-20. Ngayon, 15 na lang yata. Ayan, doon muna tayong popping lollipop. Ayan, sour drop, massing, balloons. Ayan, pag ano kayo, pag may party kayo, yung kinabalong, nag-ano rin sila na set up na ano, party, yung may clown. Ito ang benta ko, ang bentahan ko rito 5 piso. Pag bumibili ako sa kanila, may discount to. Halimbawa, 300 to, 250 ko.
Ayan, Wesley. Ito, mabili to sa mga ano, mga bata, mga nanay. Ayan, soda. Ay, 29 siguro ni Tony na mga asim. Tapos ito naman, toothbrush. Toothbrush candy, 5 piso. Last. Ayan. Bubblegum, piso. So, diba? Yan, yun yung mga pinakita ko. Yun yung worth 8,017 pesos. Tapos itong next ko is worth ano lang to, 1,300. Ito naman, nabili ko to sa tabi nila Balong. Sa tapat. Tapat nila Balong lang. So many gummies. Yeah. Basta dami-dami gummies. Sila yung aking mga kisyo. Yeah. Nako lang bunting. Alam, may ganyan na. Saan? Oo, may ganyan naman talaga sila. Puso yan dati. Oo nga. Magkano ganyan na Fresh yan ito? Opo, yung pink. Fresh na ito. Hindi siya fresh. Bubuksan mo na ba yan ngayon, te? Pag bumili kami. Oo ba? Oo. That's piso. Kulang tayo piso. Sige, bili ka isa. Isa nga, te. Ito. Opo. Tapos, ano, tapos letter na lang po yung dalawa. Saan din na? Ito po. Hindi ko lang yan. Bigay naman yung paring joker. Ayaw mo. Ito naman worth ano to, 1,380. Charan, ayan. Ano to, 120. 120. Ito 120. Hindi ko nasabi yung mga hindi ko nasabi yung mga presyo dun sa isang box kasi nga yung resibo ko talaga naiwan ko sa Kinabalong. Sabi po. Ngayon, pinasend ko na lang sa messenger yung mga presyo. Ito, 120. Ayan, 5 piso. Oh, 120. Malos. Popsicle Malos, 5 piso. Ito naman, crispy bar. Para ano siya? Whopper. Diba, minsan mga bata, mahilig magturo ng mga ano. Tapos diba, merong mga nanay na masela na yung mga candy-candy. Ito, oh, diba? Parang biscuit din siya. Ito talaga. Ito yung nagmahal. Dati ang bentahan ko rito, 5 piso. Pero ngayon, pang 7 pesos na to. Kasi ang puhunan ay 160. Tama? Ay, 180. Pilaw to. Ayan, ito mabili din to. Pearl milk tea, 5 piso. O, may cellphone din na. Ayan, 5 piso. Coca-Cola. Ayan, 5 piso. 5 piso ba? Yung malilit na chocolate ko lalaki po. Ito, chocolate to, 5 piso. Purong chocolate daw yan. Ay, ito is slime. Ayan po, pagkano po? Yan. 5. Ano po tawag Slime. dyan? It's right. Yes. Daming supplies. Wow, daming supplies. Anong bibili natin to ngayon? Daming supplies. Yan siya. Tchan! Slime. Ay, biro kita. Ay, baliktad yung... Ay, hindi tama. Ang cute nang nakuha kong slime mo. Kimba. Oh, wow, cute. Dalawang cream nga po. Walang pink. Cream. Oh. Ito, 5. Dalawa to 5. Lahat to 5 po. Yes. Tsaka may nagtitik-teten. Ito, lahat 5. Oh, dalawang cream mo. 5 rin po to. Oh, dalawang cream mo. Nak, bigyan mo nga to ng 2. Ay, no. Kulang. Kulang pa po. Kulang ka ng 2. Dali, kuhin mo kay mami. 2. Ayan, balloons. Ayan. Yung sumunod na pinakita ko naman, worth ano yun? Ay. Ay. Ayan. Ay. Balik ka. Bunot lobo. Dati ano to eh, hindi ko lang alam kung magkano na ngayon. Magkano kaya ito ngayon?
120. Pero pag napaubos mo naman ito, 160. Dati 115 lang. Ayan, magliligpit na tayo. Ang dali lang mag-unboxing. Ayan na, nagkalat na dito. Nakalabas mo itong karton. Lagay mo sa kabilang bahay, pwede na sa higaan. Malaking malaking box to. Hindi ako dito. Hindi ako naka-video ako, camera ba? Natapat ko dyan na isuko mo. Talong na din nakikita. Ayan na. Okay, ang dali lang mag-unboxing. Ang pag-display naman. Kababago na naman yung ano. Ito na po yung boat. Okay, thank you. Na, tumutunog yung kapihan. Nagkatawag na yung kapihan. Wala na daw siyang baso. Salamat nga. Wala. Apo. 5. Ako ang ngipin niyo. Nagtutbrush siya pagkatapos kumain ha.